Yo, what's up mga kablagabong natin dyan? Again, this is your OG Hood Rich of West Barrio Familia. True Brown Star represent. Dito na po tayo sa mga request nyo regarding kay... Ito, special request to ng mga kablagabong natin, si OG Nuki. Ama namin Diyos ko po, patawarin mo ako. Kung sakali magdili, mapaningin ang mata ko. Alright, bro. Andito na siya, kasama niya si Utol Flyboy. Maririnig mo sa rap shit, pariningan at palakasan kung sino tunay. Same shit, nakakasawang eksena. Alamin natin yung mga gusto niyong itanong sa kanya. Ako na magiging tunay niyo, mga kablagabong. Alright, ito na. Ang first question natin, ito tanong naman natin ito sa lahat ng bastoneros. Tinatong na natin ito pala OGKB, kay Smiley Cholo at kay Bad. Kay Luki naman tayo. Paano nabuo ang bastoneros? Siyempre, una ay mga bata, mga balikari, galing sa gabibang pangkat. And at the same time, parehas kami na ng mga pananaw pagdating sa kung paano disiplina ng tao. Katulad mo, kumbaga, may daan tayo sa ano eh, sa proseso saan hindi naging maduro. At sa isang time, maraming sa sakripisyo, maraming tayo sa sakripisyo, napakami natin kinakaan na ayaw natin maduro. So, napag-disiplina namin sa namin na bumuo ng grupo saan parang tagakalapit lang sa mga naglalabas ng mga matatapang, sabihin natin ng mga matatapang kuno, siga-sigaan. Pero nililino, hindi kami yung sabihin natin na bastonera na sabihin natin mga siga-sigaan. Hindi kami yung mga sabihin natin na masyadong parang mataas ang tingin sa rin namin. Hindi ganun. So alam naman natin yan kung anong role ng mga bastonera sa loob. Para talaga siyang taga-hatol sa mga maukulit ngayon. Lalo sa rap scenes. Mismo. Kasi kung sa amin kasi sa panahon namin, kung walang kakalagat at walang papansin sa mga naglalabas ng distract ngayon, di ba parang? Kung baga parang, ang mangyayari sa nyan is pamamarisa nyan. Magiging para sa nila is parang laro na lang ito. May hindi nila alam, may mga nasasaktan na silang ano. May nasasaktan na silang ibang mga tao. Kumbaga, ang iniisip nila is for fun, iniisip nila parang ano lang to, katuwa lang. May mga tao na hindi nabibiro. Kumbaga, may mga tao na parang dapat ilagay mo sa limitasyon yung mga dapat gagawin. Sabay yun, sana kapag-decide na gumawa ng bastoneros ito yung bagong grupo, kumbaga, taga-alabit. Kumbaga, ngayon hindi kami nambabasag lang ng drip. Kumbaga, sabihin, ayan, ganda nga distro. Ayun yung mga distro ngayon eh, rock game eh. Sabihin na natin na marami mga tao na sumusobra sa anilang mga galaw na sobrang marami na sila natatapakan at kailangan na nilang malaman na may sila. Yung mga hindi marunong magpasintabi, sige lang na bira, porkit walang pumapatol paano sa atin lahat. So iniisip na lahat na okay lang pala po, okay lang pala. Doon nasisira ang konsepto ng respeto. So parang magsasalita about respeto, pero paano man naman balatubahin yung mga kausap mo, yung mga pinag-dudis mo, dinamay mo pa ibang tao, that's a big no. Hindi na rap game yan. Tsaka pag sinabi mo kasi pag once na nagsalita ka ng, sa rap music or rap game ng agent sa isang tao, eh dapat panindigan nila. Exactly. Hindi, yun ang problema kasi, yung iba, yun nga tulad sinasabi ni Utol Luki, eh, masyado ng maraming sinasabi o maraming nang dininame drop sa mga diss nila para mag umangat lang or magpasikat. Pero in reality check, hindi naman nila kaya patunayan yung mga sinasabi nila na naka-attach dun sa rap nila. Alright, mga kablagaboom, second question tayo. Ito, mga kinaabangan nyo ito, mga kablagaboom eh. Ano naman ang masasabi mo utol sa rap game na lumalabas ngayon at sa diss track sa inyo ng ano, ng K9 Killers. K9 Killers. Yan yung new breed. New breed daw. Sa ngayon sa nakikita ko sa rap game, maingay. Sobrang init ng hip-hop na yan.
Actually, may dalawa, disadvantage at disadvantage yun eh. And advantage at disadvantage. So, advantage na is, huminga yung hip-hop, lumaganap, marami nagkaroon ng, sabihin natin, ng opportunity na ilabas nila yung talento nila. Maraming mga aspiring rappers na pumasok sa, sabihin na natin, na industry ng hip-hop. Kaso ngayon, yung nangyayaring rap game, kaliwa, kapilaan na, yung iba gumagawa ng rap game, gumagawa ng diss track, kahit wala silang personal na sabihin natin na issue or galit sa isang tao, na parang kumakapag-rap sila, ikala mo eh, ginawan sila ng masama. So, parang gigil na gigil eh, gigil no? Na gigil, parang butang ina, sasabihin na ganito ang gagawin ko sa'yo, ganyan. Ano mo yun, parang nonsense. Alright, kaya doon pumapasok yung Bastoneros. Oo, dun kami pumapasok kung saan parang taga-kalabit lang, taga-sala, alam kumbaga... Sa tayo, kumbaga sa amin, mga Bastoneros namin, Native Society, yan yung talagang pinaka-main namin. Kumbaga, pero itong Bastoneros ginawa namin ito para mas maintindihan ng mga tao at makuha ng ibang tao kung ano ba talaga yung konsepto ng respeto. Kasi sila iniisip nila sa amin, mga gangster, mga OG, nagsilputan, ano mo yun ba? Nakakatawa na lang din isipin kasi isipin nila na ano, na tawag nito, parang laro-laro lang. Tulad nyan sa K9 Killers New Breed. Ito linawin ko lang, hindi namin sila kilala. Okay, wala kaming connection sa kanila, wala kaming naaalala na ginawa namin sa kanila para magkumpisa ng ganyan. Ngayon, may mga nag-message sa amin, sa akin personally, na sabi nila is, sorry, ganito, hindi namin inaasahan, nagsisisi kami, kasi ganito, kasi ganyan. Ang sana naman is, yun lang naman ang tanong ng grupo, bakit nyo kayo, ba't nyo ginawa yun at anong naging rason nyo para gawin yun? At isa pa, kasi pag sinabi natin mga, sa, pag pinasok na yung music industry, kumbaga, naglabas ka ng isang diss track, ang parang, ang dami na, kahit burahin mo yan, marami na nakaano yan, hirap na rin tanggalin sa isip ng mga taong nakarinig yan. Kaya dapat talaga eh, medyo, kung talaga wala ka namang beef, eh huwag kang gumawa ng, para, huwag kang gumawa ng beef sa taong hindi mo makakilala, para mapaangat mo na yung sarili mo. Alright? Kaya yan, yun sa, matuloy tayo sa Kenyan Killers na yan, yan, si Quickie. Si Quickie, hindi ko nga siya alam na siya pala yung ganun. Kasi alam ko yung kanta nga lang na ano eh, yung kanta niya. So sumigataan pa yun. So I respect him for that music. Kaso nga lang, yung naglabasan na itong issue, nagkanyain siya. Actually, from same voice, parang nagsulputa ito ngayon na yun. Mga tropa rin ng mga same voice yan. Sila-sila din yan. Nakikita ko pictures nila, yung mga boss nila, magkasama sila. And then wala na akong pakialam sa kanila. Kumbaga, yan yun yun. Ang sabi lang is, bakit kayo sumasaw-saw? Ngayon, marami nag-uugas kamay. Naglabas pa ng public apology po si Quickie na hindi naman tayo masamang tao. Kumbaga, naiintindihan natin yung mga bagay-bagay. Pero sa pangyayaring ito, kumbaga, nasa wastong edad na siya eh. Kumbaga, alam niya na dapat yan. Diba? Mas maging, sabi nga rin, maging responsable tayo sa mga action natin. At sa mga sasabihin. Distract nga yan eh. So, dapat alam mo kung ano yung mga lalabas dyan. Kasi, baka may sobra na nag-below the belt na hindi mo na dapat ilabas. Doon siya nagkulang. At ngayon, kung sino man yung nasa likod doon, eh, bahala na sila kung anong ginawa nila. Nagsisyo sila. Panindigan nila, no? Well, panindigan nila kung ano yung mga pinagsasabi nila. Kumbaga, ang sa amin lang is, tinanong ko nga isa sa amin, eh, tingin niyo ba kung hindi kami umalma? Magsisisi ba kayo? Hihingi ba kayo ng tawad sa amin? Siyempre hindi. Tulad ng ginawa ng mga Semboy, tulad niyan, yung sinasabi na yung kanta niyan, matagal na yan, eh. Ba't ngayon lang nag-react? Yung nabala, paano, saan ba nag-ugat or nanggaling yung beat ng Semboys? Tapos sa parang gano'n, Bastoneros na lang, hihino natin. Bastoneros tsaka ng Semboys. Paano nagsimula yung beef niya? Actually, before pa magkaroon ng Bastoneros, kami mag-aasama niya nila Chronic, nila Van, nila Papa Mantra, nila Flyboy, na Old School.
As in, ang okay na okay. Sa mga event, hindi nyo na lang itatanong mga kablo. Yeah, well, magkakasama kami sa ibang event. Boys or... Walang ano. Kasi nga, yung ginagawa namin yung sa C-Spire, nagkaroon kami ng ano, ng mga connection sa isa't isa na karoon ng pagkakataon na magsama-sama kami. Ayun, yun. Alamin natin ulit, again, sa, regarding to sa nagsimula yung BIM. So, ayun nga, may mga pangyayari na sabihin natin yan. Si Brony, tingnan niya to si Ojima. Una, hindi ko kinakampi ang psychedelic ko. So, una, kasi sablay naman talaga. Patrip nga ako sa mga grupo niya. Si Mari, nakilala ko niya way back. Hindi pa talaga nung kaputo. Yan, ito pa rin short, in-name niya na Temple Street siya. And then, even kahit alam na Temple Street siya, sa atin kasi hindi po kitsin natin Temple o TPS ako. Maminuwanan ako sa'yo. Siyempre, gg-check mo muna yan. So, dumating yung punto na lumabas na yung track, nag-viral, nag-viral si Brony. Sa amin sinuporta. Sinuporta namin siya sa team. Sama ko nga. Oh, lahat ng events, magkasama kami sa base namin. Pero hindi kami nakalimot magpaalala na putol. Medyo ano na yung mga kitawa mo, dapat medyo alala yung tao. Ngayon, pumutok ka na, gumawa ka ng mga rap na makabuluhan. Kasi may mga bata ang tagapikit na kapag sa listeners. So, dapat maging responsable tayo sa mga rap natin. Sabi niya, oh, gee, ito, ganyan, ganyan, ganyan. So, okay na. And then, after, sabi natin mga ilang events pa mga lumipas, maraming mga supply na kinakusap namin siya. Kung may lalabas pa kami yung video yan, si Chronic eh. Doon pumapasok si Barobar. Siya yung parang alam mo yung bulong ng demonyo na, sige gawin mo ito. Ewan ko lang ha, pero yun yung nakikita namin eh. Kasi may binabagi si Chronic na, hindi kasi may mga nagsasabi din kasi sa akin na ganito. Kapag kasi ina-open yun din sa amin na hati yung nangyayari sa isip niya. Kasi may mga nag-uudyok sa kanya, dahil ito, sikat ka na eh, pukulin mo na, pukulin mo na. Pero naman kami, na mga parang kuya-kuya yun na sinasabi na ito, lalaway lang. Ang naalala ko pa nun, may event sa Alabang na mag-asama pa kami nung pinuform pa namin yung track namin. Record pa kami mag-asama, di ba? Rapatay, bumunta pa kami. So, everything is good. We're cool. Pero, ang nangyari is, may mga pagkakataon na parang si Chronic yung lumalagpas sa limitasyon niya. So, kinausap namin, sabi pa nga namin, ito, ito, huwag mo nalabas yung music video. Kasi unang-una, parang hindi na maganda kasi kinausap ka na namin eh. Oh, hindi ko na ilalabas, hindi ko na ilalabas. So, ayun na. Ngayon, nag-perform, hindi ko makakalimutan yung nagkaroon ng performance, a charity event sa Makati. Inimbitahan nila sa Psychedelic Boys. So, ito hosted by BNRP, mga kapatid natin BNRP dyan sa Makati. Yan si Lojiban, at iba pang mga kapatid natin BNRP, sila ang mga namahala dyan. Kasama si Chronic. Kasi originally si Chronic, BNRP din yan. Slash the Sem Boys. Kasi taga Sem Boys. Yeah, parang ngayon lang kasi nung nakilala ko siya talaga is BNRP siya nung pagkakasama na yung kaya nagulat din talaga ako nung paano siya na-transfer ng Sem Boys. Sem Boys. Kaya nakakalam din ako nun eh. Kailangan na nagkaroon claim niya na eh. Siya na yung naging mukha ng Sem Boys. Pero binuo niya ni Baba Rubal eh. Ni Baba. Kung baga dyan, labas na kami dyan kasi kapatira niya yun eh. I respect that. Kasi dati naman nakasama pa namin mga, pero hindi ko kilala si Barobal. Hindi ko nga alam nandun siya nung anib namin eh. So, ayun na. Pabalik tayo sa charity event. Gusto pang kantayin niya niyan, ni Chronic. Kaantayin niya yung kanta niya na OG. So, parang sa amin, disrespect yan. Huwag na. Inimbitahan mo yan, bakit mo irarapin dyan? Parang ang gago mo naman nun. Oo. Diba? Inimbitahan niya, charity event, makakalblaga po ba? Charity event, inimbitahan si OG Mac, Psychedelic Boys. Ang Psychedelic Boys ng BNRP gumawa ng charity event na member pa noon nung mga panahon na yon si Chronic ng kumanta ng diss para kay OG Mac. Alright? Ilang ano noon, nilinawin ko lang. Then nung nangyari yata yung ano, nung nangyari yung ito na, kumanta na si OG Mac. Alright? Yun na yung parang ganun, di ba? Oo, oh, parang nag-perform siya. So, okay naman. Naging maganda naman. Tapos ito si Mokong, si Chronic. Kantayin ko na ba? Kantayin ko na ba? You know. Magano siya. Ngayon, umakit siya. Gumanan na ako sa gilid. Inawas siya na ba mga kapatid ng BNRP, pa mga tropa na huwag na. So, yun na. Hindi niya kinanta.
And yung ano, di ba? May video para sila, may mga pictures na lang. Mas may naman ba sa mga pictures na magkasama sila? Nag-hatchik pa sila. Oo, parang tapos na, ganyan-ganyan, okay na. Tapos sabi niya, hindi, ang binigitawang pangan ni, ano na. Hindi, okay na yan, respeto natin sa kanila yun. So, okay. Yung nangyari ng gabing yun, nasa labas kami, kasama ko ng mga homeboys, ng mga Temple Street, sila Kapo, sila Jody. Hindi pa po, ano niya na, mga vlogaboom, hindi pa Donggalo si... Hindi pa Donggalo yan, sila so, Chronic. Chronic, ang Semboys wala pa. Nag-iingay pala sila yan. So, si Chronic parang Chronic, pero yung Semboys, Semboys na yan. Pero hindi pa ganun kasolid yung sabihin na natin na... Samahan nila. Yung samahan nila na masasabing putok na ang Semboys. So ito, nangyari ngayon, kinanta ni Chronic yung track knowing na may usapan kami that night before the event na huwag mo na kantahin, respeto na lang siyempre sa mga tanayan, sa mga in-invite natin, pero ang ginawa niya is kinanta niya pa rin. So ito na, kinausap namin siya doon, utol, parang ano pang nangyari, so nasing daw, namin yung dahilan, lagi siya nagsasorry. So bilang alam mo yun, parang mas malawak tayo eh. Inintindi natin yung story niya. Okay, sige. Ito na. Si Maki, isa hindi para sa kalaman ng lahat, isa siyang Temple Street siya. So, si ito, trivia. Si OG Mac ng Psychedelic Boys is, ang gang niya nire-represent is Temple Street. Mm-hmm. So, dati pa lang daw siya, 2012. Which is, sa atin hindi pwedeng temple ako. Kung yung sasabi, oh, check mo na. Kasi minsan may mga ano eh, may mga ibang... May mga tulad sa partido ng TBS, sa partido ng TST, may mga, pag yung narang naiipit na sila sa mga situation na or may mga nakakalaban silang ano eh, bigla na lang sila nagpe-present. Present ako TBS ako, present ako TST ako. Oh, yeah. Pero nung mga panahon na wala naman silang kanon eh, hindi naman sila nagpapakilala or nagpapa-recognize. May mga ganyan talaga mga gang member sa kahit anong klaseng gang. Marami yan, napakarami yan. So, si Bako yung nagsabi sa'yo na OG Temple Street ako, sa Pandangan. So, ginicheck ko siya. Marami nagtatanong sa'yo mga homeboys ng Temple Street. Temple ba talaga yan? Bakit yan to? Bakit yan? Ang daming tanong. Iba sinasabi, colorum. So, para matigil na yung tatanungan nila, kumunik ako sa pinaka-head niya. Kinling sa'yo na Temple Street nga daw si Maki dati pa. Mga dancer pa daw sila. And then, balik tayo dun. So, nag-announce na kami na huwag nyo nang sabihin natin na tirahin ng tirahin si Mac. Parang tapos naman na eh, nagawa mo na. Kami, pumutok ka na, putok na yung kanta mo, pero hindi habang buhay, kakantayin mo sa mga event yan. Kasi ano, may nire-represent na yung tinitira mo eh. Oo, tsaka yung tinitira niya kayo, siyempre ipang ano na eh, ipang industry yung pagkawa, sabihin na natin na putok na yan eh. So, ano nangyayari is, nakilala lang si OG, ay nakilala si Chronic dahil lang sa pandidis ng ibang tao, which is, kung hindi pumutok ang kanta niya na OG na patama sa mga Psychedelic Boys pertaining exactly to Maki, eh hindi siya makikilala. At siguro hanggang ngayon eh, siya pa rin yung Chronic na nakakasama namin. Aso nga lang, syempre, masyadong na bingay sa palakpakan, lumaki ang ulo sa palakpakan na kalimot. Ngayon, bakit pagkatapos nun, hinayaan pa rin namin na kantahin ni Chronic. May nilabas sa post to si Maki na patama sa lahat ng mga artist na sa ganito, na hip-hop. Doon sa amin sa Temple Street, hindi ka namin natotolerate. Kahit gano'n ka pang kasigado, gano'n tayo ka-close pag mali ka. Yan yung number one na, alam mo yung pananaw namin, especially kay Kapo. Pag mali ka, harapin mo ang pagkakamali mo. Ito kasi bilang tunay na lalaki. So, nangyari dito, nag-post ko si Ma'am Sablay, hindi namin nagustuhan. So, sabi ko, sige, parang ayaw namin yung mga Temple Street lang pag may problema. Kung kailan nag-bash na, ang dami na sinabi sa Psychedelic, and then mag-claim ng Temple Street. Temple Street yan, hindi ganun, it doesn't work that way. Kailangan mong paghirapan yan. Kailangan mong patunayan sa sarili mo na Temple Street ka sa puso at gawa, hindi lang pagtotroll lang yan. Hindi lang basta-basta, ganyan Temple Street ka, it doesn't work that way. Ganyan, TPS ka lang, hindi ganun. Sinasa puso yan, di ba? Alright, tama yung sinabi ni Utol Lupi. Hindi yung puro, pag time ng fame, ano ka, wala kang analysis, wala kang... Naalala, wala kang tinitingnan. Pero pag, hindi naman, merong ang buhay natin ay ups and downs yan. Kaya kailangan, huwag kang makakalimot talaga sa kung saan ang pinanggalingan mo, lagi kang nilingon. Anong number one rules mo? Pagdating sa mga
part ka ng gang. Exactly. Tsaka ano yan, mabigat yan. So, simula na sabi namin ni Smiley na bahala kayo. Siyempre yan, ubirahan kayo. Patayo pa kayo. Bahala kayo. Kami pakailan sa inyo. So, dyan nagsimula, nagputok ng putok na nagbanat na ng banat. Yan. Actually, sila nang banat ng banat sa Psychedelic Boys. Hindi sila pinapatulan ng Psychedelic Boys. So, hindi ko alam kung anong dahilan, pero siguro alam naman natin na parang inisip nila na gangsta to eh. Ibang ano to, ano to sa street. So, nakampante sila. Dumating sa may tinira na yung Sem Boys na ibang grupo, mga taga Makati, pati yung bata, dinis, pati yung mga taong walang ginagawa sa kanila, pinag-dinis nila. Kasi lahat dinis nila. Kaya lumabas ang grupo ng Sem Boys versus everybody. So doon, medyo napa, parang, ano to ah, parang yung sinasabi niyo ba versus everybody is kasama ba kami doon? And then, nag-trigger yan na parang medyo hindi namin talaga nagustuhan. Isang event ulit, charity event na naman ah. Alright, charity event ulit, makakablaga mo ba? So, yung kinakwento ko dito yung timeline kung paano kami umabot sa punto na yun. So, kung maririnig ninyo, ang daming beses na pinagbigyan yung mga yan, especially si Chronic. So, pagkatapos nung charity event na yon, kami na dapat mag-ano nun, magpa-perform nun. Baga ito si Clyde, wala ano, kasi busy siya sa, ano niya, sa na-applicaso niya. Kumbaga, sobrang busy mo nun eh, huwag nga. Oo nga. Hindi pa ang hilap to. So, nagkakalalaman to, pero yun ha. So, nangyari niyan. Sino naman dito kahit ano mangyari. Siyempre. So, nangyari niyan, Rob, kami dapat. Ito si, ang host kasi nun, organizer, BNRP. BNRP ulit. Kasi ito si Tony. Saan yung mga patero sa atayon? Ah, wala ko nun. Wala, wala. Ano din ka napunta. Sama ko na sila, OG, sila AB, sila Smiley, sila Saint Bone. Tapos iba pang mga NS tsaka BNRP, pati mga Isay, mga patid natin Isay. So, kami na dapat. Pero, makulit si Tony, pinasa niya Saint Bones. Nag-perform ang mga Sem Boys. Putang ina, ginawa nilang concert, Holmes. Yung concert na nga, no? Charity event. Charity event. Putang ina. Alam mo yung may batang may sakit na para, alam mo yun, ma-invite natin para pambita, lumikom ng pera. Ang ginawa nila, tang ina, binagsak yung mind pagkatapos mag-perform, nag-gabi ganun-ganun sa stage, na parang, alam mo yun na, oh sige, sabi natin, it's a good performance. Pumunta pa kami sa harap, putol, pumalakpak pa kami. Ngayon, nag-shoutout sila, lahat sinato sila. Hindi naman tayo wow sa shoutouts, pero syempre parang doon pala mag-iisip gan eh. Parang lahat sinarot nila, ultimo atag dito na ng balot, binanggit nila. Pero hindi nila binanggit ng BNRP, hindi nila binanggit ng Native Society, wala silang binanggit, di isa sa amin. So yun, pero kami, okay, sige. Pero doon kami nabastusan nung right after nila mag-perform, binagsak nila yung mic, nagsibabahan sila, pasalamat sila at pinaramdam nila na parang tapos na yung event. So yung mga tao, nag-alisa na yan. So, kanya-kanya silang boxing ngayon. So kami, naiwan kami kasama nung tatay nung may sakit. So, nagsalita ako, sabi parang ko. Parang yung trigger yung ano, doon lalo naging mainit. Doon talaga na parang nagigil ako na parang kaya sabi ko, tayo ng mga tunay lang ang mga matitira. At hindi pa dunggalo si ano niya. At hindi pa rin sila dunggalo noon. Second event ng charity event. Charity event. Yung first event, ang nangyari daw, si pinapunta si OG Mac na pinakanta, nag-handshake-handshake pa daw sila ni Old Chronic. Tapos, pagkatapos mag-handshake, pagka-perform ni OG Mac, sabay bigla daw na kinanta pa rin yung pang-diss niya kay Audrey Mack. Itong pangalawa naman, charity event uli, kumanta, pagkatapos kumanta, hindi na yung siya shoutout eh. Yung pagkabagsak na mic at pagkaalis, nang wala daw paalam ni Chronic, yun ang inaano nila ng partido na sa Bastoneros. Bumalik naman yung mga yan, bumalik sila, kasi tangan na narinig na nila eh, na nakapagsalitaan na kami. Nag-perform ako, actually niyan, kumbaga sabi nga nila eh, parang tinapos namin event, nang walang tao ah, kami-kami lang, mga natira lang yung mga tunay na talaga sabihin natin, solid na BNRP. Ayan sila Chronic, bumalik yan, sino pa isang kasama niya na malaki, yan, kilala niya rin yan. Sabay si Arts, yan si Arts, sinad ako sa Facebook yung buhay na in-unfriend ako, parang tanga dun po. At mo ko sabihan, ito mo ako kapata. So, eto nga, edi nangyari, na-disrespect kami doon. So, hindi namin nagustuhan yun. So, sige, okay lang.
at hindi yung makakalimutan na yung pinakasupply niya ni Chronic, pero pinalagpas pa rin namin is yung anib ng Temple Street. Ah, ang 90... Yung parang alam ko yung kwento na medyo hindi nga... Last year. Medyo mabigat nga ata yan. Sobrang bigat ng asunto niya noon. Anniversary, inimbita namin yan kasi every event nila, inimbitahan kami. Every event namin, inimbitahan namin. Ganyan tayo. Kung may event tayo, inimbitahan. Kaya doon nagkaroon ng, sabi natin, kapayapaan at one love dahil kahit magkaibang grupo o pangkat siya, nagbibisitahan kami. Kahit gano'ng north to south, south to north, walang problema sa'yo. Kahit malayang ginagawa na namin, kanto ng bahay namin yan, basta makasama yung mga kapatid namin. Thank you, Jen. Tapos, ano lang nagyari sa kanya? Parang, anong ginawa niya doon sa, anong naging eksena naman ni Hotel doon? Ito, si Chronic, nagpaka super saiyan gangster. Ano, super saiyan siya. Ang ina, nagpulumabas. Tapos, talito, lumabas yung ano niya, yung buhok niya, mapa. Ang ina. Pagtapos noon, edi, ano siya. Maligali si Chronic eh. Tapos, edi, eto na. May bag, t-shirt, Temple Street t-shirt. So, meron doon isang OG. Kung isa sa mga tunay, lalo na sa North area, si OG Sky nang balik-balik. Much respect, OG, sa lahat ng mga owners natin dyan. Nangyari yan is, bibigay ko yung t-shirt kay OG Sky, kay Uncle Jojo. Pag-abot ko sa kanya, may sumigaw. Putangin na, di ko kalala. Sinabi ko, wag yan! Wala yan! Sino yun? Hinahanap ko kasi daming tao sa stage show eh. May ilaw pa. Anniversary ng Temple Street. Anniversary ng TST to ha. Gumanon si Chronic. Sabi ni Chronic, huyan! Support niya, jacolera yan. Sabi ko, nakita ko si Chronic nasa harapan. Jacolera yan. Sabi ko, ano sinasabi mo? Jacolera yan. Sabi ko, kailan mo ba yung nakausap mo? Paat, sino ba yan? Sabi ko, ang ina mo si OG Sky yan, nabalik-balik, matibay yan dun. Sabi ko, nalagay mo sa alanganin buhay mo. Sabi ko, humingi ka ng dispensa dun. Kapala sila ba yung nasa labas? Kaya yung BNRP, nagmadali sila na sa iba. Kasi inisip nila. Trouble na. Oo, kumbaga parang ngayon. Yun nga tayo sinasabi ni OG ba na parang inalalayan niya pa si Chronic. Oo, sa iba. So yun natin sa inalalayan niya. Yan, sa ito. Kasama niya sila. Parang nag-save ng buhay niya doon talaga si Ivan eh. Parang... Wala ko idea nga. Actually, ang pinaka-nag-save niya is kinang-ina niyo, ako pa rin Chronic. Dahil papa, bambariling ka na, nakahawak na, ginawakan ko pa, niyakap ko pa. Kaya lang sabi ko, Tol, sabi ko, Tol, akin yan. Tinanong ngayon, ano bang gang yan, Louie? Temple Street ba yan? Sabi ko, hindi, Tol, mga kapatid natin BNR ko yan. Mga blue din yan. Eh, putang ina, hindi naman pala Temple Street yun eh. Ibang gang pa yan. Ba't gumaganyan yan dito? Ngayon, mas lalo nag-init yung mga lahat ng Temple Street na nakakita na nakarinig ng pambabastos ni Chronic sa isa sa pinakamamahal na OG ng Temple Street. Pinalagpas yun dahil sa akin. Hanggang labas, inaanap yan si Chronic. Ngayon, hinihingi ako ng dispensa ulit sa nangyari. Kumbaga, natanggap naman na din ni OG Sky at nagpaliwanag din to si Chronic kay Kapo. At si Kapo ang nagsabi na, sige. Ayan yun, lahat naman ng tao nagkakamali, tinanggap naman ni... Dahil mabait na si OG Sky. Kumbaga, tulad natin, kumbaga, nung bata tayo, mapusok ngayon. Mas malumanay na ang kanyang pag-iisip. Pero ano talaga yun ha? Medyo fault talaga yun. Kasi sobrang fault yun. Sabi mo, hindi mo kailangan personal yun ha? At pangalawa, ano yun? Gang event yun. Wala kang dapat yun eh. Oo. Kumbaga, inibitahan na. Imbis ang tulad natin, minsan nayayayaan sa... Alib ng West Barrio. Malapag din naman ako sa alib ng temple, alib ng kahit anong hundang temple pag naibitahan. Ano yan eh, si Tito Kumon. Nama. Hindi mo naman ano yun eh. Kumbaga, hindi siya... Hindi mahirap gawin eh, kahit grade 1 guys. Hindi naman event ng gang mo yan. Kumbaga, tandun yung pakikisama, halubino. Pero yung gagawa ka ng disrespect para sa ibang gang, na inimbitahan ka lang, eh parang ano naman yun, foul play talaga yun. Exactly. At never namin ginawa talaga yun, inimbitahan ako ng ibang gang. At si Utol Loki, pag pumupunta sa mga event ng TBS, eh never ko rin naman nakit. Ang pakasarap nung chill ka lang. Oo, nasarap mag inong bentuan. Sa pamilya. Nangyari back then dati, pati ka dito na tayo ngayon. Negosyo, negosyo. Ang sarap pag-usapan lang yeah. Pag-usapan mo is hindi magandang bagay. Tsaka ano kasi, di ba, parang ang yung
mag-aaras kasi hindi mo na bang, ano, territorial... Oo, sa karanyari pa nangyari yun. Hindi naman masyadong, ano yun. Hindi ka tanggap-tanggap talaga, pero nakalusot. So, ito yung ni-Utol Chronic yun. Alam mo yung Chronic, tangin na ito, guys, i-deny mo yan, alam mo yan sa sarili mo. Sa itim mong yan, namutla ka nung gabi yun. Yan labi mo namutla yan. Pero sabi ko sa'yo, ako bahala sa'yo, lalayan kita. At pag nagtitawa ang salita, ginagawa ko yun. So, hindi ka nasaktan, makalabas ka ng buhay. Pero pangalan ko nakataya doon. Lahat ng mga veteranos doon, nakiusap ako. Dahil kahit sa labas, hindi ka sasantuin na nakahanapin ko rin. Ano pa kadali mong hanapin? Tandaan ko yan. Pero, hindi ko inayaan gawin nila yon. So, edi yun na. Nagalit ang homie. So, nangyari na. Nakalimutan na. Itong mga nakaraang taon, itong nakaraang taon, napapansin namin na hindi na kami nag-usap. Kasi wala nang usap. Parang all of the sudden, hindi na nagkaroon ng hindi na nang pagkuling. Dahil ang dami nang supply ng chronic. Na medyo na nakakaramdam na kami. Hindi naman tayo ang bandit, nakakaramdam tayo. So, hindi namin nag-usap-usap, may mga rap sila, mga nilabas sila na may patama sa amin. Alam ng mga Semboys yan. Ultimo mga group yung Semboys, mga tunay na tropa namin ng Semboys is nakakapagsabi sila. Hindi namin dinimrat na sino sila, pero alam ng mga uro namin Semboys yan na dito. Yan mga bago yan, sa Tarubal, or hindi ko kasi siya kilala eh. Hindi, walang naging chance para sabihin natin magka Pagkain pa sa mga Chronic and Barubal talaga yung ano. Yeah, silang dalawa lang ngayon. Ano, tapos yung iba, siguro, sumasosaw na lang iba talaga. Sausaw sila kasi gusto nila mabanggit. Kung gusto nyo mabanggit, yan lang ha, bit-bit nyo yung bayan nyo. Yeah, yeah. Kasi pag once binanggit namin kayo, sige-siguraduhin namin sa inyo, sasabihin nyo, kuya, wag na lang, sorry. Lagi nyo lang kayo sa amin, pero hindi namin ginagawa yan. Ito yun na, Otol, wala nang pansinan. Bawat rap nila, may mga narinig kami, pakaaring sa amin. Kaya umalma ako yung pinahalas na narap ko eh, parang ibarubal yan eh, ibabahin eh. Sabi niya parang, hindi ko alam yung exact na lyrics, pero sabi niya, mga lumilikod sa mga rapper na nakatakong, mga gangsta rapper, tapos parang bidang kontrabida. Doon pa lang eh, sino ba ang una, sa umahalala yung kwento kanina, na lumakusap sa kanila na huwag na ituloy, ituloy yun, hayaan na lang yun, hindi kami. Gangsta rappers din kami. So, sino pa? Wala na sila ibang patatamaan din. Sino pa ba? Okay, yun. Tanong doon, bidang kontra bida. Una-una lang, doon kami. Sila smiley tayo, Utol. Ang una palang distract na parang ang pinapoint out pala. Ang una naglabas talaga ng distract. Eh, ito si Iba Rubal. Again, sa Iba. Pasimple. Nang may nakatago, ano, parang at the back of the... Hindi ko namin tayo na basta may award na trasaan na parang parang tayo na ata talaga tinutumbong na ito na hindi ko alam na last year pa ang track yun. Much more. Kung last so, kung yung sa calculation talaga ng... Last year pa pala silang dura ng dura sa amin. Hindi namin lang. Ngayon, pag yung parang pag ano, yung invitation sa Sem Boys, yan na, nagkaduktong-duktong na dyan. Oo, na parang may lihim na pala silang ano sa amin na sige, bira lang sila ng dira. Eh, siyempre, busy kami sa trabaho, busy kami sa negosyo, busy kami sa pamilya namin. So, hindi na namin para bigyan pa ng oras yan. Kaso, mali na. Na parang, oh, kaya na sinusobo na itong banat na ito. So, umiinis ko pa. So, kaya ako nag-post at ginold out ko itong si Barubal. 3 minutes, ang PM sa akin yan, umiingi na, sorry, eh, kwento pa. Eh, so, sila tayo unang kami, tayo unang nagpapak sa amin sa stage. Ito na naman, respeto daw sa amin. Fuck me. Una-una pa naman sabihin kayo respeto kung dati pala, sumisimple na kayong tira sa amin. Ngayon, nung binigyan namin kayo ng oras, sorry mo yun, hindi kayo ng pasensya. Babanggitin niyo gando, babanggitin niyo gano'n. Sana dapat inisip niyo muna ng maraming beses yan bago niyo gano'n. Kasi alam niyo ng mali, kasi malaki na ba. Ang mali niyo doon, ang tapang niyo sa rap, utang na. Kung naging tunggalo kayo, congratulations sa lahat ng mga Semboings. Pero, nakilala kayo dahil sa pandidis nyo, pang-hate nyo sa ibang tao. Lahat nirahan nyo, lahat pinalat, ano mo yun, pinatamaan ninyo. Kahit bata, di nyo na pinalabra. Mga dating mga tropa, alam mo yun, parang ano nangyari sa inyo?
para sa palakpakan. Nagkatera ba kayo sa maliit na halaga? Oo. Pero yung respeto sa inyo ng mga tropa ninyo, especially yung mga nakasama ninyo, bumaba. So hanggang doon na lang yung respeto namin sa inyo. Ngayon, ang masaklap na ito, ang tatapang yung sarap, tangin na lahat. Kasi kami, may kutsilyo-kutsilyo pa, itak-itak pa kayo, may baril-baril pa. Naglabas nga doon ng baril, sabi ni Smiley. Wala. Saan? Pero may naglabas doon ng picker, nagpakita pa yung... Nagpakita pa ng baril. Ayan, si Kronik. Nanghiram ng baril, hindi pinahiram. Music video ba? Music video sila. Tapos ito si Baruba, nag-aarap doon ng baril, alaga 1.5. Kung yun nga walang baril na 1.5, bili mo ng grocery yan ng pamilya mo. Or matutuwa ko sa'yo, magulang mo, kaya sino man sa pamilya mo. Real shit yan. Instead na... Ay, ano kayo tsura doon, no? Sabi ka na sa homeboy ko, puta, bigyan niya ako ng 900, gawa ko sa pen yan. Naalala ko nung mga baguette steaks na ito, diba? According to you, 413-14, pen yan, di ba? Pen, oo, alaman yan. Pen talaga. Pillbox. Pen yan. Pillbox, yan. Pen yan niya ata, parang puta, pala sa 17 po, baka buo kasi papatorno ko pa yung papa. Gasas ka pa, gasas ka pa. Walang 1.5 na baril, buko posible nga yun, ha? Ewan mo ko, ba't siya naganap ng 1.5 na baril? Para saan? Protection na ng sarili mo. Alam mo, so, ano kayo, kung gusto natin gawa ng masama yung mga, madali lang eh. Pero iniisip pa rin namin kung ano yung tama sa mali. Kayo, mag-isip kayo ng tama sa mali. Yun lang yun. Hihintay lang kami sa inyo. Tandaan yan. Alright. Abang kami sa galaw ninyo. Kaya nga, sana makuha ko rin yung site ni, ano, ni Lautol Chronic dyan sa mga tropang sandwich din. Siyempre, kahit pa paano naman talaga, may malaki din. Pag nagsistart tayo ng magkakasama, gusto ko rin siya lagang makuha yung komento nyo o yung sign nyo regarding yan. Alright, abangan natin yung mga kablaga po. Alright. Next question, ano masasabi po ito sa mga haters? Sa mga haters, kasi kahit saan kasi nandiyan yun. I mean, kahit simpleng tao ka lang, may mga haters ka. Kahit hindi ka sikat, may mga haters ka. Negosyo, trabaho, nandiyan lahat. Yan yung mga tao na gusto ko naman talaga, fan ka niyan eh. Yan yung mga secret fan mo na hindi na nila kayang gawin yung mga nagagawa mo. Kaya naiinis sila na makita na nandun ko sa pwesto na yun. Ang iba dyan, bitter, na parang iniisip nila na they deserve it more. O iba dyan, wala nang talagang masabi. Siguro bad trip na sa buhay, wala mapaglabas, labasan lang. So, nag-ano lang, more in hate lang talaga. Oo, negativity. Yan mga bagay na yung negative na yan, hindi ni-entertain yan. Bagay si Utol Luqueto, nakilala ko ito talaga yung positive talaga, positive thinker ito eh. Ayaw nito ng negative. Alright, final question, tanong natin mga kablaga po natin dyan. Advice sa mga kabataan natin. Ayun, ito lagi kong sinasabi ko, kahit saan ako mapunta, basta may mga kabataan. Una is, mahalin yung mga pamilya ninyo. Pangalawa, kumuha kayo ng mabuti sa kapwa. At ang pangatlo, magkaroon kayo ng respeto sa lahat ng tao, mababa man, mataas. Huwag niyong isipin na mataas kayo sa kahit kung sinong tao. Dahil, kung lagi nasabi ni OGKB, walang pinaka. Lahat tayo magkatapat. So, sa mga kabataan ngayon, ang dami na gang-gang, smoke, just to be cool, hindi gano'n. Dati tayo nagdaan dyan. Dati nga, nagkakornean ako sa mga nagpapayo sa akin, ba sa ano masasabi mo sa mga kabataan, which is tayo yun. Hindi kami nakikinig, pero ngayon, it all made sense kasi totoo pala talaga yung sinasabi nila na... Yung circle of life. Ang sarap ng pakiramdam na kasama mo mga kaibigan mo, kasama mo yung pamilya mo, nang wala ang tinatapakan tao at hindi ka natatakot na baka paglabas mo na pumatay sa'yo baka bumalog ka na lang dyan. Ngayon, lahat ng mga bumarubal na alam mo, nagtapang-tapangan, mga nagkaangas-angasarap dahil sila kamot ulo. Hindi nila alam kung paanong lalabas sila. Yung isa pa nga, may kumausap sa akin. Ano daw, nabanggit niya pa yung pamilya niya na alam mo, nagpapasabi na may pamilya ako maiiwan. Parang ganun. Sa amin kasi, hindi kami masasamang tao. Kaya kami nandito para lang unahin ang mga ginagawa. Kasi hindi naman tayo mabait. Hindi kami mabait. Hindi rin kami masasama. Pinipilit na namin magpakabuti. Tsaka yung ano, respeto. Respeto. Number one yan. Kahit sa madaling yan eh. Kahit pumunta ka sa ibang hood, ibang lugar, hindi mo agang as long na meron ka yan sa katawan mo. Wala kang dapat ipangamba o ikatakot. Mismo.
Eh, nangyayari ko tol, sila yan, sila Ronic yan, yung grupo ng mga Semboings. They're talking about respect. Pero ngayon live ko eh, parang sasalita ka ng about respeto. Sinasabi mo, dapat ang respeto, hindi sa pagiging rapper, hindi sa pagiging hip-hop, dapat laging pinagod mo yan. Yan yung exact words na sinabi mo, Ronic. Pero sa lahat ng mga ginawa mo sa live, naisip mo ba yung bagay na yan? Sa paulit, ulit, ulit, ulit sa pagkakataon. At nililinaw ko lang sa mga hindi nakakalam kung saan ba nagsimula. Bago pa naging Tunggalo, na Semboings, supply na yung mga yan. Ngayon, siyempre sa respeto tayo, siyempre sa lahat ng mga nauna sa atin, sa Tunggalo, si Kuya Puch, respeto kami dyan. Pero sa mga Semboings, wala. Except dun sa mga tunay na tropa ng Semboings. Sa Semboings, wala. Doon, sa nabanggit namin, kung gusto nyo umepal at gusto nyo rin mabanggit, siguraduhin nyo na kaya nyo binti doon. Alright. Yan ah. May meron palang gitna, may divider pala. May Semboings at Semboings. Hindi kasi ang Semboings dyan, yan ah. Yung mga boing, mga... Ah, sila yung matatapang sarap eh. Tapos po kayo ng ina nung sinita namin, biglang boing. Kaya pala, doon pala na ganyan. Ayan ah. Matagal na natin inaalam yan, doon pala nanggaling yun. Doon pala yun. Kaya Semboings. Hindi rin matagot na isip ko, ano yun eh, utong smile yan eh. Alright, yan, at least meron na tayong ano, trivia kung paano nangyari. Alam mo yun, parang nasita. Ngayon, hindi makapalag, hindi makapanindig. Hindi lang, point, point, talbog-talbog na lang. Walang, alam mo yun, parang, tapos ngayon, nagpo-post sila about peace, peace. Hindi pa huli lahat, mga tol. Maganda yung ginagawa niyo. Tinan mo si, ano, ayaw ko lang magbanggit, pero aminin ninyo, simula nung pinagsisita namin yan, mga Semboings, mas nakasama nyo yung mga pamilya ninyo. Kasi takot na silang mag-aagala. Ito yan. Ngayon, na-realize na nila kung gaano kahalaga ang pamilya. Alright. Yun lang yun. Mahalin nyo pamilya ninyo, respetan nyo, respeto nyo kapwa nyo, at lagi kayo magdadasal. Alright, mga kablagaboom, nakakuha na natin ang site ni Otol Nuki with Otol Fly. Yeah. Pa-shoutout na lang sa mga gusto nyo i-shoutout dyan sa kablog at yung mga kablogabog natin dyan. Siyempre, gusto yung shoutout ng mga kapatid namin dyan, Native Society, okay. Na hindi na, na-miss na namin yan. At siyempre, sa Bastonero, sa Bangon, abangan ninyo, malapit na malapit na lalabas yan. At siyempre, sa lahat ng mga homies sa Temple Street. Kasi sama kayo dito sa dito? Sa sekreto na yun, sekreto yun. At saka lahat na lalabas. Sa mga TPS, lahat ng gangs. Sputnik, Commando, CJ, bahala na lahat siya, mga pamilya namin. Marami, actually marami gusto magpabati kasi nga lang sobrang busy ko sa trabaho. Hindi ko na naisulat, pero lahat kayo dyan na ala. Kilala ko kayo, kilala nyo na ako, sinabayabati ko, eh, dyan lahat, mga kapatid. At eto nga ako, yung lingkod, si Nuki. Abangan nyo pa yung mga shit na lalabas sa amin. At eto lang, paalala ko lang, baka may mga sumunod pa na gumawa ng beef sa amin or gusto nyo gumawa ng gulo. Ano ko lang ito, parang paalala lang. Kung gusto nyo ng rap game, sige, rap game. Kung gusto nyo kami this, sige, this nyo kami. Basta kayo yung panindigan, alam nyo yung ano mga dapat at hindi sasabihin, at handa kayo sa mga balik. Yun lang yun. Kung ayaw nyo naman, manahimik na lang tayo o para wala nang problema. Ano yung manahimik kayo sa buhay nyo, lagayan nyo, pamilya nyo, sikap kayo, stay put, mas maganda yan. Pero kung naisa kayo sa mga para nag-iisip na ano, tirahin natin yung mga yan, ganto-ganto yan, bahala kayo. Masami, naghihintay lang sa inyo. Huwag nyo kaming bibigoy kasi meron ng dalawang grupo na sumablay. Hindi kami naghahanap ng kaaway. Ito yung paalala lang ko sa kasaling gusto nyo kaming maging kaaway, nasa sa inyo yan. Basta, mabait kami kaibigan, masama kami kaaway, at huwag sa lahat, hindi kami sanay sa laro na nilalaro ninyo. Diba? Think about it, sa mga artist na gusto gumawa ng mga issue sa amin. Issue o kalokohan again sa Bastoneros o sa mga ibang grupo na hindi naman part ng ano, rap game na nananahimik tapos itirahin nyo, eh, think about it. Alright? Andito kayo ng mga Bastoneros na talagang ready to swipe your ass. Alright? Yun na lang mga kablagaboom! Blagaboom!